si Pay, ang tinulungan ni Mac at Shay, mayroon pang nandyan sa likodan nyo na tinulungan nila. So can I ask everyone, palakpakan naman natin si Mac at Shay. Good health, good life, and sana marami pa silang matulungan. Kasi kung alam nyo lang kung ano kadaming Pilipino tinulungan nila, grabe. So Mac and Shay from me, thank you so much. What's up mga kabalen? So another day, another vlog na naman para sa atin. And syempre, we do not forget to thank God for giving us another opportunity para makapag-vlog sa araw na ito. Ayan. So for today's video mga kabalen, no, na-invite tayo sa isang charity event. So isa siyang parang year-end party ng isang kumpanya. At nag-invite siya ng mga kaibigan and mga kliyente para makisaya sa kanilang gagawing syempre charity event. Ayan. So free admission po ito and kaibigan natin yung syempre yung host. Ayan. Walang iba kundi ang Canada or Canada Vertex Immigration. Ayan. And ang Vertex Entertainment. So mamaya ipapakilala ko kayo sa may-ari ng Canada Vertex Immigration at ang Vertex Entertainment. Ayan. So syempre maraming mga mag-a-attend dito at sigurado chibugan time ito. At syempre makakasama natin, oo nga pala, kasama natin ulit dito ang ating kaibigan na si Sir Sok de Mesa. So na-invite din siya, kaya samahan nyo ko at tayo ay mag-attend ng isang charity event. Let's go! Yan, so pasok na tayo, no? Yan na. Ito yung entrance ng event. Hello po. Hello. Ayan, so ito. I think dito yung registration. Hello, ako po si Jana Lindalara. Isa po ako sa natulungan nila Sir Mac Pagaduan and Mami Shay Cabillo ng Canada Vertex Immigration. So from temporary, from closed work permit, natulungan po nila akong makapag-apply ng open work permit for vulnerable workers. So sobrang salamat po Sir Mac and Mami Shay sa lahat po ng tulong nyo sa akin. More blessings po sa inyo and sa business nyo. More power po. God bless. Hello po, good evening po. Ako po si Ryan J. H. Lorilia. Siya po ako sa natulungan ni Sir Mac Pagaduan at saka ni Ma'am Shay. Mabigyan po ng work permit. Tulungan po ako ng Canada Vertex. Maraming po salamat sa kanila. Sana po marami pa po sila matulungan katulad ko na nangangailangan po. God bless po. Thank you. Hello, good evening sa lahat. So ako pala si Christian Roy Ordonio, international student. Then, yun, natulungan ako ni Canada Vertex sa tulong ni Sir Mac. Sir Mac, grabe. So, hindi nila ako binitawan, talaga hindi kami nag-give up. Kahit na, to be honest, na-refuse ako once, kasi hindi naman natin control yun. Pero sa talagang very supportive sila, Boss Mac. Kaya malaking pasasalamat ko sa kanila. And now, dito na, nagkakita na kami face to face. Dati virtual lang. Oo, kaya very thankful talaga ako sa Canada Vertex, especially kay Sir Mac at sa team niya talaga. So thank you very much. Sir Welcome Mac. to Canada. Yeah, God bless. Magandang gabi mga kababayan. Ako po si Lito Velasco ng Alberta Chronicle. Andito po tayo ngayon
sa isang okasyon kung saan ay pinagdiriwang ang pagpapasalamat ng Canadian Vertex Immigration at sumusuporta para sa mga international students, sumusuporta sa mga contract workers at sa mga kababayan natin na medyo, alam nyo naman, nasa sa limbo. Andito po tayo muli upang hanggang sa katapusan, gabayan natin sila at atin silang ihatid sa kung saan gusto nilang makarating. At walang iba, siyempre, kundi ang maging mamamayan ng Canada. To stay a home away from home. Hi everybody, I'm Nathan Ip. I'm the MLA for Edmonton Southwest, and I'm really pleased to be here at the Melodies of Christmas event put on by Vertex Group, both Vertex Immigration and Vertex Entertainment, and I want to thank them for inviting me here tonight to be part of this wonderful celebration when we bring community together, particularly members of the Filipino community and those who may not have family close by for the holiday season. I think it's so important, especially during the holiday season, to celebrate as a community, to come together and to ensure that we support each other. So this is a great event to do that. Hi, good evening everyone. My name is Mary Sher Dadusin and I work for Canada Vertex Immigration, and I actually specialize in LMIA cases, open work permit for vulnerable workers, and other complicated cases. Right now we are having this Melodies of Christmas event, and our company is actually arranged this para matulungan or mapasaya yung ating mga kababayan na medyo na out of status na dito sa Canada, and mga hindi kapiling yung mga pamilya nila, and yung mga international students as well. So hopefully, by this event, mapasaya natin sila kahit sandali lang, and at the same time, we can actually take this as an opportunity to provide them some advices kung paano yung magiging next steps nila or way forward after losing status here in Canada. So you guys, if you have any questions regarding immigration, your immigration journey, and if you are also one of our kababayans na medyo mawawala na ng status and nawawala ng pag-asa, just contact us at Canada Vertex Immigration, 587-315-0634. If you want to reach me directly, you can contact me at extension 2. Thank you. Hi everyone, my name is Shay Cabildo, calling me, tinatawag nila akong Mami Shay. So ngayong gabi, ang event namin is Melodies of Christmas. Melodies of Christmas is time for giving back. So ito yung pasasalamat namin, and then yung tulong na rin sa mga taong, alam niyo yon, yung mga vulnerable natin, like sa kagaya sa immigration, asawa ko, yung consultant, yung mga natutulungan yan, para naman sa kanila, matulungan naman natin, ibalik naman natin ang kasiyahan na maibigay natin para sa kanila ang kasiyahan na yan, kasi alam mo minsan hindi naman lahat na nagpupunta dito sa Canada is, alam niyo yun, magiging okay po. So ito yung paraan namin para mapasaya namin sila. So ito ang aking Vertex Entertainment Production. So ito, kami napoproduce kami yung mga local artists or yung mga international artists o kahit ano pa yan. So kung gusto niyo magpa-produce sa amin, or ito lang, Vertex Entertainment Production, calling Mami Shay. Yun lang. Thank you. Hi everyone. So we're pleased to present to you guys yung Melodies of Christmas. Ito yung aming pag-give back sa community to ensure na magiging masaya ang mga vulnerable workers, international student, at ang mga foreign workers and abused workers specifically na umattend sa celebration na ito. So, ayun. Si Faye, ang tinulungan ni Mac at Shay, mayroon pang nandyan sa likodan nyo na tinulungan nila. So, can I ask everyone, palakpakan naman natin si Mac at Shay. Good health, good life, and sana marami pa silang matulungan. Kasi kung alam nila kung ano kadaming Pilipino tinulungan nila, grabe. So, Mac and Shay from me, thank you so much. Alright, ayun, what's up mga kabalen, no? So, tapos na ang event. Actually, di pa tapos. Kailangan na lang namin talagang bumachi ni
ni Sir Sok, no? At talaga naman nag-enjoy kami. Dito sa event na to, talagang napagtanto namin na napakabuti ng puso ng mag-asawang Ma'am Shay at Sir Mac, no? Talagang ang dami nilang natulungan. Nakita nyo doon sa isang clip ko, talagang umiiyak yung mga natulungan nila, yung mga na-interview natin, at yung mga patuloy pa nilang tinutulungan. Ayan. And the mere fact na may event na to, kasi this is to give back sa mga client nila. Talagang, sir, nag-enjoy ako dito sa pinuntahan ako din, natin. nag-enjoy din eh. Kasi ibang expectation ko nung pumunta ako dito. But because this is a charitable event, so I am looking for what's going to happen doon sa event na ito. But surprisingly, meron silang mga testimonials na i-share, binahagi nila kung paano talaga silang natulungan ng mag-asawang ito, si Sir Mac at saka si Ma'am Shay. Yes, kaya talagang alam mong tumutulong sila. Hindi sila nagninegosyo lang. Yan. So, ito yung immigration consultant na may puso para sa mga kababayan natin. Ayan. Ayan, kaya doon sa mga kababayan natin na naandito sa Canada ngayon, at kailangan nyo ng tulong sa inyong mga papers, meron kayong gustong i-consult, I would highly recommend yung Vertex Canada Vertex Immigration. Sa mga halimbawa, yung mga na-abuse ng mga employers nila, yung mga students na kailangan nyo ng tulong, si Sir Mac ang takbuhan ng inyong mga problema. Okay? Alright, maraming salamat mga kabalen at patuloy ninyong pagsuporta sa akin. Kaya, once again mga kabalen, this is MJ Mendoza and you are watching Kabalen in Canada. Bye!